Minsan, akala natin ang pinakamahirap na parte ng buhay abroad is yung pagtatrabaho ng mahabang oras, yung pagod ng katawan, at yung pakiramdam ng homesickness. Kuminsan yung stress, yung lamig, at yung init na rin. Kasama na yung mga pagbabayad ng bills at expenses. Pero sa karamihan, sa maraming mga kabayan abroad, hindi ito kuminsan ang talagang pinangangambahan. Hindi nag-aalala sa trabaho, pero ang totoong kinatatakutan nila is yung tanong na to. What if mag-retire ako sa Pilipinas tapos bigla tayong magkasakit? Kasi habang malakas pa tayo, parang kaya pa talaga lahat. Siyempre, kaya pa ng ating pangangatawan. Pero pag dumating na yung maintenance, yung hospital, yung ICU, caregiver, maintenance medicine, doon nagsisimulang magbago ang buong retirement plan ng karamihan. At kung minsan, kahit isang emergency lang, pwedeng maubos ang perang matagal nating pinaghirapan sa abroad. Kahit ilang decades, ilang dekada, 10 taon, 30 taon. Kaya sa video ito, pag-uusapan natin yung mga factors na dapat nating i-consider regarding this matter. Pero bago tayo mag-umpisa, nais ko muna ulit pasalamatan ang lahat ng mga subscribers at ang lahat ng patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel na to. Kamusta mga kabayan abroad? My name is Robbie. So kung gusto mo yung mga ganitong topic, sana mag-subscribe ka. If you have not done so already, mag-like at mag-comment. And please share the video para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganitong bagay. Okay, so sige, with that said, let us continue. So here are the 4 factors that you might need to consider. Factor number 1, the dream many kabayan abroad hold on to quietly. So ito yung maraming kabayan abroad na iisa ang pangarap. Marami tayong mga kabayan abroad na iisa ang pangarap na balang araw uuwi rin tayo sa Pilipinas for retirement or mag for good. Siyempre, yung simple life, tahimik na buhay, mas mura ang cost of living, kasama natin yung pamilya, yung ating mga kaibigan, and those people that we care about, and those people we grew up. Tapos wala nang snow, wala nang freezing rain, wala na ring overtime, wala nang hectic schedule at wala nang toxic co-worker. Wala nang horrible boss. And honestly, it's a part of life ng buhay abroad, especially dito sa Canada or sa US or kahit sa ibang bansa. Kasi totoo naman talaga na nakakapagod din ang buhay abroad. Minsan kahit dollars ang kita, pakiramdam mo pagod ka na emotionally, physically, and financially. Kaya kung minsan maraming nag-iisip na siguro mas okay pa talaga na mag-retire na sa Pilipinas. At habang healthy pa tayo, mukhang kaya naman talaga. Siyempre, wala pa tayong nararamdaman, especially lalo na kung medyo bata pa. At siyempre sa Pilipinas, medyo mas mababa ang rent. Kung ang gusto natin is mag-rent, maganda kung may sarili na tayong bahay, di ba? Para hindi na natin poproblemahin yung gastos
sa ating housing. Nakagaya dito sa Canada, marahil parehas na rin sa Amerika or sa ibang bansa. Kung nagbabayad tayo ng housing, be it our house, meron tayong mortgage, or apartment, meron tayong rent. So, talagang malaking kabawasan na yon sa ating gastusin. At syempre, depende kung saan ka kakain, makakatipid ka rin naman sa pagkain. At may konting pension, may konting savings, ipon, investment. At doon, nagsisimula ang confidence. Okay na siguro. Siguro okay na. Pero minsan, ang problema, hindi habang healthy tayo. Ang nagiging problema kapag hindi na. Factor number 2. The financial reality many ignore for far too long. So pag-usapan naman natin, ito yung part na kung minsan ayaw nating pag-usapan or kahit paano iniiwasan pag-usapan ng karamihan. Kasi it's a little bit uncomfortable. Pero ito ang reality. Kasi sa totoo lang, retirement is may kamurahan sa Pilipinas. Retirement in the Philippines could be cheap until healthcare enters in the picture. At habang nagkakaedad tayo, mas nagiging probable, hindi impossible ang medical emergency. Ay, siyempre yung high blood pressure, diabetes, stroke, heart problems, kidney issues, and the big C, yung cancer. Hindi naman natin to hinihiling. We do not wish this to happen to anyone, to anybody. Pero talagang kung minsan nangyayari, nagaganap. At pag nangyari na, biglang ibang-iba na ang usapan. Hindi na magkano ang pagkain, kundi magkano ang gagastusin sa hospital. Hindi na magkano ang kuryente, kundi magkano ang maintenance medicine buwan-buwan. At minsan doon nagsisimulang maubos yung retirement fund na matagal mong pinaghandaan. Kasi kahit hindi tayo maluho, kahit hindi naman tayo magastos, kundi dahil tumanda lang tayo, nagkaedad lang. At iyon ang masakit pakinggan. Kasi maraming kabayan abroad, akala nila sapat na ang ipon hanggang isang emergency ang nagpabago sa lahat. Ang nagbago ng lahat. Factor number 3, the strength to keep moving forward. Pero gusto ko ring sabihin ito, mga kabayan abroad. Hindi ibig sabihin nito na mali nang mangarap mag-retire sa Pilipinas. Hindi ibig sabihin nito na takot na agad. Kasi hindi naman tayo talaga we cannot live on fear. We cannot allow fear to cripple our lives. Hindi natin papayagan na talagang maparalyze tayo sa pamamagitan ng ating takot. Ma-paralyze tayo ng ating fear. So, hindi ibig sabihin nito na takot na agad. Hindi rin ibig sabihin nito na masama ang Pilipinas. Actually, marami pa ring successful, peaceful, at masasayang retirement stories sa bansa natin. Pero ang difference usually is prepared sila emotionally, financially,
and realistically. Hindi fantasy ang retirement nila. Planado. Meron talaga silang retirement planning. At kung minsan, ang strongest people, yung honest sa sarili, yung marunong magsabi, kailangan ko pang maghanda. Kasi maraming hardworking kabayan abroad, ah, masasabi natin na sobrang bait, sobrang responsible, sobrang giving. Pero sarili nilang future, napabayaan na nila. Nakakalimutan na nila kung minsan. At baka ito yung video na hindi para tayo takutin, kundi it's a friendly reminder. Baka reminder lang ito na huwag mong kalimutan ang future self, ang future version mo someday. Factor number 4. The future self we must not forget. The future self we must not forget. Kasi darating ang panahon na hindi na overtime ang importante. Hindi na yung posisyon natin sa trabaho. Hindi na yung ating title sa kumpanya. Hindi na gaanong karaming oras ang ipinapasok mo sa yung schedule kung meron ka pang overtime. Ang magiging importante na lang is yung peace of mind, your health, your dignity. At iyon ang pakiramdam na okay lang, hindi ako pabigat, hindi ako natatakot para sa kinabukasan. Kasi kung minsan ang totoong retirement goal, hindi naman pagiging mayaman. Although, kailangan naman talaga natin yung pera kung kailangan natin sa ating paggagamitan. Kundi yung hindi ka nabubuhay sa constant fear. At sana bago tayo gumawa ng malaking retirement decision someday, hindi lang natin tanungin, mas mura ba sa Pilipinas? Kasi baka dapat tanungin din natin, what happens if I get sick? So, papaano na kung doon tayo abutan ng karamdaman? Kasi para sa ating mga kabayan abroad, retirement in the Philippines can still be beautiful. Pero mas maganda kung may peace of mind tayo. Dahil mahirap mag-enjoy ng simpleng buhay kung araw-araw meron tayong inaalala sa ating kalusugan. Kung araw-araw meron tayong pangamba na tayo'y mauubusan. Kaya lagi nating isaisip na hindi takot ang dapat namamayani sa ating buhay, kundi yung ating paghahanda. At para sa ating lahat, all the best sa inyong future journey always. And on that note, I'll take my leave. Pero bago ako tuluyang magpaalam, nais ko muna ulit pasalamatan ang lahat ng mga subscribers at ang lahat ng patuloy na tumatangkilik at sumusuporta sa channel na to. Kamusta mga kabayan abroad? My name is Robbie. So kung gusto mo yung mga ganitong conversation, sana mag-subscribe ka if you have not done so already. Mag-like at mag-comment. And please, share the video para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganitong topic. O di sige, hanggang dito na lamang. Until next time. And as always, God bless us all.